Hi guys! Welcome to Bestfriend's Kitchen! If you are new to our channel, please subscribe so you will get updated for our future videos. Today, we're going to show you how to make cassava flan. So, eto nga pala yung mga ingredients for this recipe. Tara, simulan natin! Una, maglagay lang kayo ng 1 tablespoon ng sugar at 1 tablespoon ng water sa bawat llanera. After that, i-caramelize nyo lang yung sugar sa mahinang apoy. After nyo mag-caramelize, iset aside nyo muna ang mga ito. By the way guys, if you still haven't subscribed to our channel, please do so. Just click the subscribe button and hit the notification bell. Ngayon, i-prepare naman natin ang cassava. I-grate nyo lang yung cassava gamit ng pinakapinong grater. Siguraduhin nyo lang na huwag maisama yung ugat sa gitna ng cassava kasi medyo mapait ito. After nyo i-grate yung cassava, iset aside nyo muna ito. Sa isang separate bowl, i-prepare naman natin yung wet ingredients. Ipag-combine nyo lang yung eggs, evaporated milk, condensed milk, at ang vanilla extract. Tapos, i-mix nyo lang ito hanggang maging well incorporated. After that, i-add nyo na yung grated cassava. Then, haluin nyo lang ito hanggang maging well incorporated. After that, pwede nyo na i-transfer yung mixture sa mga llanera na may caramelized sugar. By the way guys, makakagawa kayo ng 5 llanerang cassava flan sa recipe ito. Pagkatapos nyo may transfer ang mixture sa mga llanera, ilagay nyo lang ito sa isang steamer at steam nyo for 1 hour. Siguraduhin nyo lang na kumukulo na yung tubig bago kayo mag-start mag-steaming. Takpan nyo lang ito ng lid na may towel or cloth. Yung cloth ang mag-a-absorb ng steam water para maiwasan ang pagtulo nito sa cassava.
After 1 hour, ready na ang cassava flan natin. Hayaan nyo muna itong lumamig bago nyo i-transfer sa mga container. Kung balak nyo itong ibenta, pwede kayong gumamit ng microwavable na container para sa packaging. By the way guys, ipro-provide na lang namin yung costing sa description box para may idea kayo kung magkano ang inyong capital at kung magkano ang inyong kikitain. We hope that you enjoyed this video and please give us a thumbs up. You can also comment down below if you want to request recipes that we can feature on our next vlogs. Paki-share na rin ang video ito para everybody happy. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe. Bye guys, till our next vlog.